sa uli. Tandaan ang kaligtasan na hindi nabibili. Di mo ba ito naisip? Buhay natin ay panandalian lang. Huwag mong hayaang magsisi sa uli. Tandaan ang kaligtasan na hindi nabibili. Pag-usapang kamatayan. Di mo ba ito naisip? Buhay natin ay panandalian lang. Huwag mong hayaang magsisi sa uli. Tandaan ang kaligtasan na hindi nabibili. Di mo ba ito naisip? Buhay natin ay panandalian lang. Huwag mong hayaang magsisi sa uli. Tandaan ang kaligtasan na hindi nabibili. Pag-usapang kamatayan.